Okay po, magandang hapon po, Ma'am Beneth. Maraming salamat po sa hapon na ito dahil dito sa pagpapauna niyo sa akin na ma-interview kayo regarding dito sa experience niyo sa supplement na ito. Pwede po ba na marinig yung mga testimony niyo regarding sa Fordays? Oo, sure. Oo, nag-start ako dito sa Fordays. Na-invite ako ng isa kong ka-sister, Rotarian sister. Then, na-invite niya ako dito. Umattend ako ng training about 4 days. Then, itinry ko siya. Kasi ang nasa isip ko nung dumating ako dito, sabi ko, subukan ko nga itong 4 days. Kasi mukhang maganda yung bote kasi. Sabi ko, i-try ko. Then, ang problem ko kasi is yung mga bone ko, yung mga joint sa tuhod, sa braso, and then yung back ko, yung mga pain, alam mo na. Kasi bata pa kasi ako, by the age of 30, menopause na rin ako. Kasi they removed all my uterus and my ovaries. So yun yung cause nung nagka-crack yung mga bone. So then pag umuupo ako, maririnig mo, kala mo music. Nagka-crack talaga. Pag upo ko, and then pag umakyat ako sa hagdan, alam mo yung habang step mo ng hagdan, maririnig mo talaga yung sound ng bone mo. So, yun, nag-decide ako na mag-purchase agad. The first time na nagpunta ako dito sa Fordays, nag-take agad ako ng isang bottle. So, excited ako na gusto ko matry. Nung matry ko siya, masarap naman siya, masarap inumin. And then, parang ilang take ko pa nga lang, parang iba na yung napipil ko eh. Then, hanggang sa naubos ko yung isang bottle, totally gone yung, nawala na yung mga sounds. And yung mga pain, nawala na din pati yung sa back ko, nawala na din siya until na. And hindi ako nakakakit ng MRT, hindi nakakakit na ako, tumatakbo pa ako eh. Ilang taon yung sakit niyo? Ay, matagal na yun. Kasi I was 30 years old nung niremove ang ano ko. 30 years old. So after that, siguro, after 2 years, naramdaman ko na yun slowly until become brittle yung bone ba. Okay. Tapos pain become talaga masakit siya. So yun. Pero ngayon wala siya. So, kaya, Ang tagal yung tiniis yun? Oo. Ano lang, parang pain reliever. Tapos actually, nagpunta pa ako sa hospital para ipa-check yung bone ko. Nagpa-ano pa ako, what do you call this? Yung CT scan pa. Then, dito sa Simplo. Nagpaano pa ako niyan. Then, binigyan ako ng gamot na worth 99 pesos each, 3 times a day. So, nag-take ako, the doctor gave me for 3 months. Okay. So, I finished off until, after 3 months, wala din nangyari. It's the same thing. Wala nangyari doon sa tinay ko. So, ayun nga, may in-invite ako ng sister ko dito sa 4 days, kaya ako ay nag-try. And maganda talaga siya. And yun nga, nung sa sarili ko, naramdaman ko siya na talagang effective. Kailan siya nag-start yung minum? Nag-start ako ng March 2019. Kasi nag-open to, January 2019 nag-open to. So, March din dito nung nag-invite sa akin. Then, I quickly, bumili talaga agad ako ng isang bote. Nag-joint agad ako. Kasi nga, excited ako, gusto ko matry. Yun. Then, after that, so parang maganda talaga siya. Lalo akong dito sa Fordays dahil sa mother ko. Ito talagang testimony nito. Yung mama ko last 2019,
last year is 2020, during pandemic time. March, nag-start ang pandemic, di ba? March, April, May, yung mama ko nagkasakit siya. As in, ratay talaga siya sa higaan. Yung talagang, hindi na siya makabangon, hindi na siya makalakad, hindi na siya makalakad at hinang-hina siya. So, tinawagan niya lahat ng mga anak niya at sabi ay gusto niya pumasok ng hospital. Eh, nung time na yun, di ba, kasalukuyang ang hospital ay puno ng may mga COVID. Puno lahat, di ba? And kahit saan maririnig mo, mas delikado ang pumasok sa hospital. Dahil automatically, lalong magiging worse daw yung mga scenario, the time. So, siyempre kami, sinakot ako sa mama ko, talagang, talaga siya, talagang yung mata niya, gaganyan. Ilang taon na po siya? 85 the time. And then, after that, sabi ng mga kapatid ko, ate, you decide. Kasi ako yung nag-decide sa mother ko. Ako yung mag-decide kung talaga ipapasok sa hospital. Pero yung iba kong mga kapatid, sabi nila, ate, mas delikado. Baka lalo hindi natin makita na ang mama natin. Once na ipasok sa hospital, baka i-declare COVID daw. So, nag-isip ako noon, sabi ko, hindi ko alam kung paano gagawin ko. Sabi ko, Lord, bigyan mo po ako ng wisdom, paano gagawin ko para sa mother namin. So talagang, panay ang tawag ng mga kapatid ko, ipasok na sa hospital. No choice na talaga, kasi parang talaga siya makikita mo sa itsura niya. Kasi nagbibidyo kami, dito ako sa Manila, nasa Laguna sila sa Sampalo City, doon kasi yung mother ko. So, naisip ko yung 4 days. Sabi ko, instead, nagpadala ako sa LBC. Pina-LBC ko ang 2 bottle ng 4 days. Sabi ko, painimin mo siya every day ng 90 ml. Sabi ko, 90 ml ang kagad ang painan nila. So, every day tumatawag ako, kumusta si mother? Kumusta yung BP niya? Kumusta yung nararamdaman? Kasi may sakit yun sa puso eh. Lumalaki ang heart niya, tapos high blood pa siya. Kaya, mahirap talaga. So, nung nag-try ng 4 days, siguro after 90 ml, sabi ng mga kapatid ko, mukhang okay ang pakaramdam ni mother. So, parang, alam mo yun, parang medyo syempre, as a daughter, as anak, di ba? Marinig natin kayo ng mother natin, hindi natin alam ano gagawin natin. Then, sabi ko, i-continue yung pagpapainin sa kanya. Until, siguro after a week, after 1 week, tumayo na ang mother ko. Kumain na siya. Kasi before din, ayaw na niya kumain. As in, gusto niya talaga is hospital na. Kasi hindi na talaga niya daw kaya. Gusto daw niya malagyan ng swero para daw siya ay may food na pumapasok sa katawan. Kasi hindi siya kumakain ayaw niya kumain. Di yun nga. Pagkatapos noong na-take niya, until na isang bote, hanggang naubos yung isang bote, I praise the Lord. Hanggang ngayon, nag-birthday siya nung Tuesday. Birthday niya nung Tuesday. Nag-celebrate kami ng birthday niya. And then, kung makikita mo siya, she is very, very happy. Nakakatuwa. Kaya, na-inlove lalo ako sa 4 days. Kaya sabi ko, gagawin kong trabaho itong 4 days to share kung gaano siya kabisa, kung gaano siya nakakatulong. Kasi, nakita ko sa mama ko talaga eh. Nakita ko yung face niya nung siya may sakit at yung face niya nung siya yung ng collagen. Kung makikita sa mamaya, pakikita ko sa yung picture niya. Sayang niya, nasa labay siya, sana lang pakita ko sa yung picture niya. Makikita ko siya yung smile ng face niya, pero before, yung makikita mo sa kanya, lungkot ng mukha. As kayo, talaga madudurog ang puso mo. Bago pa nagkasakit, ilang ba siya nagkasakit? Actually, on and off yan. Meron na siyang maintenance eh. Okay. On and off yan. Talaga may sakit siya dahil sa, lumalaki yung puso niya. At saka lagi siyang high blood.
Kaya, matagal na. I think, by the age of 50, Meron na. nag-maintenance na siya until now. Nag-start na siya mag-maintenance hanggang ngayon. Pero ngayon, pina-stop pa ang maintenance niya. Yung iniinom niya na napakadaming gamot, pinawasan ko. I think isa na lang yata ang tinitake niya, plus na collagen. Kaya nung Tuesday, nung birthday niya, makikita mo yung nag-surprise yung mga apo niya. Alam mo yung car na binuksan na nakalagay happy birthday, Lola, tapos yung mga regalo nandun. Nandun yung 4 days. Siya nang muna yung 4 days. Kasi nga, talagang nakita ko sa mama ko. Kaya sabi ko nga sa'yo, hindi naman ako mahilig sa networking. No way. Marami akong nai-invite sa networking. Pero wala lang, okay lang, invite lang. Pero yung 4 days, siya lang ang aking sineryoso. Kasi nakita ko kasi testimony sa katawan ko, sa mama ko. Napakaganda talaga niya. Sa ngayon po, ano po yung masasabi niya sa lahat ng mga pwedeng makapanood nito? Yung mga andap-andap pa na bumili o mag-try? Ay, masasabi ko, huwag nilang isipin yung price. Kasi mas mahal ang hospitalize. Ang ma-hospital ka, mas malaki ang babayaran mo. Kesa sa 4-5 na isang bote na malaki ang matutulong sa iyo. Ang advice ko sa kanila is try. Kasi ang 4 days, meron siyang DNA, RNA and DNA. Magkasama, di ba? Napakagaling nga sa immune system. And, may isa pa akong testimony. Yung about, nagkaroon siya ng, well, I don't know if COVID or what, pero ang naramdaman niya is, nilagnat siya ng 1 week, mataas ang lagnat niya. Pagkatapos meron siyang sore throat, meron siyang sipon, tapos inuubo siya, nag-chill siya, giniginaw siya, at hindi siya makakain. Ang ininom lang niya, na siya, 61 years old. Ang ininom lang niya, kasi hindi siya makakain, yun daw milk na Ensure, na gatas, at Fordays, yung dalawang yun lang daw. At saka yung mga mainit na sabaw. Yun lang daw ang inom kasi hindi siya makakain. Wala siyang pang-amoy, wala siyang panglasa. So yun lang daw ang ininom. Ang naubos na 4 days ay 2 bottle. Yun nga pala, kailan ito nangyari? September last year. Yun nga pala, yung isa rin yung test. Member ko siya, Isa sa member ko. Yun. Kaya talaga, nakita ko yung kung gaano kaganda yung 4 days. Hindi, nag-isip ako ng hindi para sa negosyo. Hindi. Ang iniisip ko ay makatulong sa mga taong, alam mo yun, nangangailangan. Yung, di ba, meron sinasabi na hindi na kaya, pero hindi kaya. Kasi ang mama ko hindi na kaya Tingnan mo ngayon. Nakikita ko sa iyo kung ano yung itsura niya sa picture ngayon. She is very alive. Naiikot na niya yung subdivision. Maglalakad. Dati sabi ko sa iyo, hindi na makatayo. Ngayon, nilalakad na niya yung subdivision. At pag nakita niya yung bote ng collagen, ang ganda ng ngiti noon. Ang ganda ng tawa. Ayun, nung birthday niya nung umuwi ako, nitong Tuesday, dumating ako, masakit daw ang ulo. May, alam mo naman sa probinsya, di ba, nilalagay ng tapan dito para daw sumakit ang ulo. Pagkakita ko sa kanya, sabi niya, sakit ang ulo ko kasi sobrang lamig sa Laguna ngayon. Ang ginawa ko, tinanggal ko yung tapal-tapal. Sabi na, alisin na yan. Binigyan ko kape ng isang baso. Wala na, hindi na Hanggang sa na-celebrate niya yung birthday niya, napakasaya ng mother ko. Grabe ang saya ng Tuesday. Kaya, ang masasabi ko talagang malaki ang maitutulong ng 4 days sa katawan ng tao. Kasi very proven sa sarili ko, especially sa mother ko, grabe. Grabe ang effect ng 4 days. Napakaganda niyan sa immune system natin. Super. Kasi,
Yung mama ko hindi na makatayo. Di ba? Hindi na siya makalakad. Pero after mag-take siya, lumakad, tag-exercise. Okay. Yun lang po ba? Yun. And Kaya, maraming salamat, Ma'am Beneth, dahil sa alam ko maraming makakanood nito and magkaroon din sila ng experience dito sa Fordays na to, lalo na yung mga wala ng pag-asa na akala nila ay hanggang doon na lang. Meron maraming isang katinayan na meron oo. meron pang pag-asa. Totoo. Kasi pakita sa mother ko Okay, thank you po, Ma'am Beneth. Thank you din.